Papakita ko po sa inyo yung gamot po sa coronavirus. Tara po! Ito po ang nakuha ko po Ito po ngayon yung gamot po. Tara po! Madilim po kasi dito. Para i-gawin. Sigasan ko po. Tapos konti lang po magtubig kasi sayang yung tubig. Babalatan ko na po. Ito na po, nabalatan ko na po at kukuha na po ang bagoong kasi sobrang asin. Ito po, kahit wala po akong ngipin. Magsalita ka? Ang mangga na pinamalisin sa buong mundo. Ito po, kaya pumaasin kasi po nakakatanggal po ng COVID-19 ng resistensya. Ito po. Ito po, kung saan galing ko sa Grace Park. Best part, nakinagat ko na po kaso kinuha ko na po. Ito po, best part po ito. 1, 2, 3, go. Kung saan ko po ito ginili, dun po lang sa puno. Kapag binili ko. Ito po yung best part talaga with bagoong. May kahoy po doon na nagbabangka. Ito po ang best part, sobrang sarap. Nakaasin. Hindi mo nadugo yata ang ngipin mo. Hindi ba dugo sa ngipin yan? Ito pa. Hindi mangga. Dugo, no? Ito po ang best part. Lang po. Ito po yung best part. Ito po yung pinakasustansya na pagkain sa buong mundo. Ito po. Ito na po. Kasama yun, ha? Nalaglag. Nahulog po siya sa buong mundo. Nagugulo ng pako. Naubos ko na po ito. Nahulog. Dam. Ito po ang best part. Oo, dumi na yan.
kutsilyo po. Masakit po ngipin ko dahil sobrang ngipin ko. Eto po, pinahinog ko na po yung mangga ko kaya wala na pong bagoong. Ito na po, wala na po. Kakainin ko na po. This is the best part. Maasim din pala. Ang sarap. Kaso sobrang asim. Hindi ako mahilig sa maasim eh. Kaso masarap naman. Para mawala ang resistensya. Yes, this is the best part. Ayan po kay Kuya, kay Marcos Torres. Ang pinapogi pong kuya ko. Ito po. Sobrang sarap. Ito po. This is the best part. All the mango, this is the best part. This is the best part. Yummy. 1, 2, 3, go. Oh. This is the best part. Ito na yung pinaka-last. 1, 2. Maubos ko na po. Wait lang po. Yummy. Subscribe to our channel!